sadness. I need this time to be with you. The day you said goodnight, that's our lesson for today. So this is Justin Vasquez version. Kaya manood at makinig kayo maigi sa tutorial natin. Dahil may mga plucking patterns na naman tayong pag-aaralan ngayon. Don't worry, kahit beginner ka, mabilis mo lang din matututunan kaagad ang chords nito. So tara, let's jump right into it. Before tayo mag-start, kailangan natin gumamit ng kapo. So lagay na natin sa 7th fret. And we're good. Two chords lang ang play ni Justin dito sa intro. First is this one, the G add 9. Next is C add 9. Try ko munang i-demo itong intro. Simple lang, no? Pero ang sarap pakinggan. Ganito lang yun. The pattern is descending o downward lang. So play the bass note. 4th, 3rd, and 2nd string. Followed by 4th, 3rd, and 2nd string. Then, back to 4th, and 3rd string. Nakasunod ba? Again. Alright, next is C add 9. Easy lang to. Basically, lalagyan lang natin siya ng riff. Para suabe, like this. Again, let's play it slowly. Ayan, dahil may intro na tayo, edi pag-aralan na natin yung mga chord para sa verse 1, which is gagamitin din natin sa verse 2. So, G add 9 pa rin ang starting chord. Next is C add 9. E minor. Then D add 11. And last is C. So this is the plucking pattern you will do. So focus muna tayo between this first two chord, G add 9 and C add 9. Alright, continue tayo sa second section. Sa E minor, D, and C. Follow that up again. So ganun lang ang chord and pattern ng verse. Guys, ulitin pa natin ng isa pang beses ang lahat ng yan. So ganito, i-play natin ulit sa simula bago tayo mag-move on sa refrain. Take me as you are. Push me off the road. The sadness. Meron tayong dalawang parts dito sa refrain. So here's the chord progression for the first section. E minor 7, C add 9, A minor 7, and D add 11. Guys, mas easy yung plucking na gagawin nyo dito. So sample, dito sa E minor 7, make sure na ganito dapat ang finger position.
So play natin ang 6th string followed by 4th string, then play natin ang magsabay itong 3rd and 2nd string ng dalawang beses. Let's repeat. Also sa C add 9, same pattern lang din. And A minor 7. Except sa D. So ganito naman yung pattern niya. Okay, nakasunod ba kayo? Move on na tayo sa second section. Pay attention guys kasi may mga sudden changes itong part na to. Kagaya nitong E minor 7. So magiging E minor 9 na siya. But same pattern pa rin naman. Then pagdating sa C add 9, may minor difference sa plucking pattern. Like this. Then magdadagdag tayo ng passing chord, B minor 7. Pwedeng bar or broken. Kahit ano naman yan. So yun lang yung pinagbago. Then itong dalawang chord sa dulo is pareho lang ng pattern before. So ayan, complete na itong refrain. Let's play it one more time. Dito naman sa chorus guys, ginawan ko na lang siya ng ibang plucking pattern kasi free plucking yung ginagawa ni Justin sa part na yon. So pabago-bago siya kaya mahirap kopyahin yon. I think mas okay kung sasabayan nyo na lang ako since madali lang naman yung ginawa kong tab nito. So let's go! Interlude pa tayo. So, yung pattern nito ay hindi kagaya ng intro. Pero konti lang naman yung difference. So, i-demo ko muna, then i-play ko na lang na mabagal. Alright? Ayos, meron na tayong intro, verse 1 and 2, refrains, and chorus. So, ad-lib na lang at outro, matatapos na naman tayo. Kaya pag-aralan na kagad natin itong ad-lib. Guys, medyo mahirap itong part na to kasi as usual, percussive technique na naman yung ginawa ni Justin dito. Kaya ang ginawa ko, mas pinadali ko na lang yung pattern niya para masundan nyo kaagad. Here's the tab. Dito sa outro, kung ano yung ginawa natin sa chorus before, eh same lang din naman yung gagawin nyo dito. Alright?
So ganun lang ang The Day You Said Goodnight ni parang Justin. Thanks ulit sa panonood, no? Aralin nyo na lang itong maigi. Mag-comment na lang kayo ng paborito nyong songs na pwede kong gawa ng tutorial sa next upload natin. So yeah, goodbye for now guys. Mag-ingat kayo parate. This is Jambayan and peace out.